Hi! Magandang umaga! Good morning, everyone! Ako po si Chico Tito ng Barangay LS 97.1. Welcome po sa YouTube channel ko na Chico Tito. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click mo na yung subscribe dito sa baba. Click subscribe! Yan, para makakuha ka ng mga latest update, mga chika-chika, mga tips sa pang-araw-araw na buhay sa inyo. Diba? Maaring makatulong po sa inyo o sa iba pa. Diba? Alam mo, natutuwa ako kasi may mga tao na talagang pinalad sa pagninegosyo, sa pagtatrabaho. And I really admire those people na pinalad, no, sa pagninegosyo, iba't ibang klaseng negosyo. Nagtrabaho ako dati sa isang oil company, naging marketing executive, tapos nalipat sa isa pang oil company na naging sales din po ako doon sa iba pang oil company. And I'm very glad na ang dami ko pong na-meet na tao, lalo na mga negosyante, no, na talagang naging successful sila sa kanilang pagninegosyo. And at the same time, meron din ho akong mga na-meet na medyo hindi pinalad sa kanilang pagninegosyo. Pero sa kabuuan, gusto kong tularan yung mga taong strive, no, naging victorious or successful sa kanilang pagninegosyo. At sino ba naman ang ayaw magnegosyo? Lahat yata ng tao gusto magnegosyo ngayon, kaya laganap din yung mga online shops, online selling, at kung ano-ano pa, 'di ba? Andiyan ang sari-sari store, iba't ibang vlog tungkol sa sari-sari stores. Ano pa yung pwedeng gawin, pagkakitaan? Sabi nga ng asawa ko, sabi ho ni Michelle, yung mga taong nagiging successful doon, sila yung mga tinawag talaga para maging negosyante. May mga tao din na tinawag talaga para maging empleyado. May mga tao din na tinawag para maging magtrabaho sa charity. So kung ano man po inyong katayuan ngayon, check ako na nilagay po tayo dyan ng Diyos sa kung saan man kayo ngayon, para maging successful po kayo. Ano po? Ngayon, ako po nag-try po ako magbukas ng negosyo way back 3 years ago or 5 years ago. Nagbukas po ako ng isang maliit na tindahan sa Dinalupihan, Bataan. So, nagbukas po ako doon habang ako po yung nagtatrabaho sa oil company nga ho. Pero ilang buwan lang din ho yun at sinarado ko rin ho dahil wala rin ako akong time, hindi ako nakapag-focus. So in short, hindi rin ho siya naging successful. Tapos dahil sa kagustuhan ko talaga maging negosyo, dahil marami ho ako nakakausap ng mga negosyante na talagang nakaka-inspire ho yung mga stories po nila, no, na talagang namomotivate din po naman ako, nakaka-encourage po sila. Nagbukas ho ulit ako ng pangalawang negosyo sa ganun pa rin, sa Dinalupihan, sa ibang lugar naman. Yon, at naging maganda po yung opening niya. Tapos, ang pangalan noon ay Chuggington pa nga, o, diba? Kasi yung anak ko mahilig matawad ng Chuggington. Yung una, ang pangalan nung una kong store ay Gear Boost. Yun. Sumunod ho, Chuggington. Tapos, yung Chuggington, ilang buwan lang din? Oo, ilang buwan lang din siya na mayagpag. Tapos, saglitan lang, napilitan din ako isarado siya dahil naman may problema doon sa tindera ko. Dahil hindi ho naging tapat, no, lalo na pag hindi ka talaga focus sa negosyo mo, sa binuksan mong baby business, hindi ka naging hands-on, hindi ka naging present, no. Malaki yung tendency talaga na pag inasa mo lang siya sa tao, lalo na sa kamag-anak, hindi siya magiging successful, na yun talaga yung kinulang. Tapos hanggang sa nagtinda rin ho ako ng sabon, yung mga detergent powder, yung mga generic na detergent, nagtinda rin ho ako niyan. Maganda naman din ho yung kitaan doon. Kaya lang, na-realize ko talaga na hindi siya sasapat. Ibig sabihin, hindi ganun kalaki yung kita niya kumpara sa nagtatrabaho ako. Dahil, syempre, alam niyo naman, trabaho ng DJ, sa pag-host pa lang, di ba? Kahit papano, maganda ho yung kitaan namin. Sa pag-host, sa pag-DJ, sa kung ano-ano pang bagay, yung commission ko sa oil company, hindi rin ho biro dahil maganda rin ho yung commission base namin. Tapos, so, nakita ko yun, parang, ano ba yan, napapagod ako dito. Wala rin namang, hindi naman din ganun kalaki o kaganda yung kita. So, sabi kong ganyan, yung current kong pinagtatrabahuhan, o yung kinikita ko sa current kong trabaho ng mga time na yon, sobra-sobra pa. Isabihin, talagang okay, no, yung kitaan doon. Kaya lang, yun. Tapos, dahil sa pangarap ko nga ho magkaroon ng negosyo, someday, nagbukas ho ako ng negosyo, no, ng sabunan, detergent, yung mga detergent, yung dishwashing liquid, mga Fabcon, sabon, powder.
Nag-order ho ako, truck-truck noon. Tapos kinikilo namin, nanguha ako, nag-hire ako ng 2 taga-repack ng sabon. Tapos ako ho yung umaangkat mula sa Maynila, papunta ho sa Bataan. Tapos yun, okay naman siya, kaya lang talagang, ewan ko, sabi kong ganyan, hindi yata talaga yun yung forte ko. Kasi, di ba pagka yung ginagawa mo, gusto mo, gagawin mo siya ng ano, kamukha nung time na yan, gustong gusto ko talaga siya. Kaya lang, syempre, kaya ka rin naman nagninegosyo at kaya ka rin naman nagtatrabaho dahil sa pera, hindi po ba? Eh kaya lang, kung ganun din naman yung pagod mo, kumbaga yung pagod mo dito, ang kinikita mo ganito, tapos yung pagod mo dito, ganito, tapos yung kita mo ganito, eh hindi ho, ano, hindi ho sumasapat o hindi tumutugma, ano. So, nung nag-hands-on ako noon, hindi rin siya naging, ano, lalo lang ako napapagod. So, napilitan din akong isara dahil yung supplier ko din naman, may problema din sa financing. Hindi rin niya masustain yung mga pangangailangan kong order. So, napilitan din akong isarado noon. Tapos, hanggang sa nag-offer yung oil company na magbukas ako ng store, na nung una eh, sabi ko, ayoko na nga sana. Kaya lang, o siguro dahil sabi kong ganyan sa sarili ko, nun, pinipilit ako ng company na to na mag-open. Marahil, biyaya ito, opportunity po ito. Nagbukas po ako ng store, kaya lang, again, simula lang din naman siya. So, hindi rin nagtagal, parang October siya nag-opening, October, November, December, January, pababa ng pababa ho yung benta. Eh, tapos ang renta mo sa pwesto, natatalo ka, tapos sweldo mo sa tao. Tapos hindi ka palaging present dahil may iba ka, may trabaho ka pa nga na kailangan mong tutukan noong mga panahon na yon. Tapos hanggang sa nilipat ko na siya sa, sinarado na ho namin siya at nagbukas kami ng sarili namin tindahan sa palengke ng dinalupihan. At hindi rin naman siya naging successful. So tumagal yung negosyo ng mahigit isang taon, pero napilitan na rin ho kaming isarado yan dahil na rin ho sa napaka-stiff ng kompetisyon, nandiyan na yung nagbabagsakan ng presyo, o kaya yung nakukuha mong supply, napakataas, no? Tapos, andyan yung mga barat na namimili, syempre, palengke ho yan, syempre, consumer yan, maghahanap at maghahanap talaga yan ng murang mapagkukunan. Tapos, hindi mo naman maiwasan, may mga darating na problema sa inyong buhay, na mangangailangan ka rin ng pananalapi. So, yun ang nangyari. So, hindi ho siya naging maganda sa side namin at napilitan din kaming isarado. So, 4 ho na tindahan yun, yung Gear Boost, yung Chuggington, yung sabon, at yung itong huli, yung offer ng company. At yung panglima pala, ito yung sa palengke na, yung panglima. Hindi ho siya naging successful. Unang-una, ito, yung dahilan ho kung bakit ho napilitan naming isara yung aming huling, itong tindahan namin, itong panghuli. Yung remittance service ho namin, okay ho sana siya nung simula. As in, okay ho siya, parang everyday 14,000 ho yung nagiging in and out ng pera dun sa remittance services. Tapos maganda rin ho yung service fee. Kasi can you just imagine, 30 pesos minimum per transaction. So kung meron kang 10 transaction padala o kaya tanggap ng pera, meron kang 30 pesos. So kung meron kang 30 pesos, 5 piso diyan mapupunta doon sa network, sa yun, yung provider mo. Tapos 20 or 25 pesos ang mapupunta sa iyo. Malaking bagay ho iyon. Kung meron kang 10 transaction sa isang araw, 250 pesos ho agad iyon na malinis mong kita. Eh kaya lang dumating yung point na nag-adjust din yung provider dahil yung padala ho nila nag-simplify, nag-iba na ho, nag-modify. Naapektuhan din ho yung kita namin, naapektuhan din ho yung aming cash flow. So yun, tapos may dumating na dagok sa pamilya. Syempre, kailangan mo ng pananalapi, naapektuhan din ho yung cash flow. So yun, ang mga dahilan ho namin kung bakit namin sinara yun. Number one na kadahilanan ho namin, yung ang tawag nito, hindi na ho matutukan. So wala hong focus yung may-ari. Hindi ho matutukan, walang focus, hindi rin yun ang priority nung may-ari. Though nagbukas siya ng tindahan, hindi yun ang priority niya, maapektuhan yung negosyo, lalo na kung iniasa mo ito sa katiwala. Though yung katiwala mo, kahit na yung katiwala mo, sobrang mapagkakatiwalaan at wala ka talagang maitapong putik sa kanya,
problema pa din, ano, dahil hindi ikaw yung nandoon, hindi mo nararamdaman yung nararamdaman nila, hindi mo nakikita yung nakikita nila, hindi mo nakikita yung strategy ng kalaban, at iba pa din yung ikaw mismo yung nandoon dahil nasi sales talk mo ng husto yung mga produkto at paninda mo. So yun, number one, yung hindi, wala kang focus sa negosyo mo. Number two, dahilan kung bakit ho nag-fail din ho yung business, dahil sa yung katiwala mo, nagkaroon ng problema din. Hindi lang financial na problema, maaring nabuntis, lalo na kung babae ho yung tindera ninyo, nabuntis. Kung, o kaya naman, sa case ho namin kasi nabuntis ho siya, so kailangan din niyang magpahinga, regular na check-up. So maya't maya, sarado ang tindahan. Hindi ka naman pwede magdalawang tindera dahil lugi ka, malulugi ka talaga kung dalawa-dalawa yung tindera mo. Tinubo mo, doon na ho napunta. So, yung ibang kaso naman, naging problema din nila yung tindera nila dahil nagdidispalko ng pera, o kaya naman may mga kalokohang ginagawa. So sa case ho namin, yun, nabuntis ho yung tindera namin, kaya pala absent ho siya at panayan check up at kailangan din niya mag bed rest. Pangatlo ho, na dahilan kung bakit sinarado namin yung aming panghuling negosyo, dahil sa mahal ho ng operation expense, no? Kaya yung operation expense ho, yung rentals ho namin, biruin mo yung napakaliit na pwesto na kasing laki lang ho ng kubeta, yung parang ano lang siya, 5 feet by 5 feet, so parang ano lang yun, 5 times 5, 25 square foot lang ho yung sukat nung pwesto. So maliit ho siya para sa isang tindahan na ang renta ho ay 6,500 kada buwan. 6,500 kada buwan. Bukod pa yung sweldo mo sa tindera mo na sa probinsya napakaliit lang ho ng ano, ng napakababa lang po ng pasweldo sa tindera, 200 a day. So kung 200 a day yan sa isang buwan, kung 30 days pumapasok yan, nasa 200 times 10, 2,000. Nasa 6,000 din ho kada buwan ang pasahod mo. So 6,000 sa tao, 6,500 sa sweldo, that is already 12,500. Malaking bagay ho yun, lalo na kung hindi naman kalakihan ang kita mo at ang tinutubo mo. Tapos meron pa dyan, syempre hindi lang yun ang expenses mo, andyan ang plastic, bibili ka ng plastic, magbabayad ka sa BIR. Tapos may kung ano-ano pang mga miscellaneous na kailangan mong bayaran. So hindi ho sapat yung kita mo, no? Hindi sapat yung tinutubo mo. Ang mangyayari, makakain at makakain ang puhunan mo. Tapos panglima ho, kompetisyon. Yan ho yung pinakamatinding kalaban ng mga negosyo, yung kompetisyon, lalo na kapag ang produkto ninyo walang proteksyon, no? Hindi kamukha ng mga basic goods, kasi ang basic goods kamukha ng itlog, bigas, asin, mga basic, yung kumbaga laman ng sari-sari store. Hindi ka pwedeng magtaas basta ng presyo dahil yan po ay protektado ng Department of Trade and Industry, kaya humay nilalagay silang SRP sa soft drinks. Magkano lang ba ang tubo sa ganito, sa isang bote ng soft drinks na ganito, magkano lang ho ba ang tubo dyan? Hindi ka pwedeng humigit pa dyan. Unang-una, walang bibili sa'yo. Pangalawa, baka mahuli ka ng DTI na overpricing. So delikado din po iyon. So napilitan na ho talaga kaming isara dahil yung competition, yung kalaban ho namin, yung mga produkto ho namin, open, ano po siya, open pricing. Kumbaga, nasa sayo kung gusto mong itaas o ibaba. So yun naman ang masaklap doon, dahil wala kang proteksyon, yung kalaban mo nagda-dive ng presyo, natatalo ka ngayon. So yun, so hindi ho naging maganda yung kitaan namin, at hindi ko na rin ho pinlano pa, nadagdagan pa ng iba pang paninda yung tindahan, dahil hindi naman ho din sila, hindi naman din ho hands-on yung may-ari. Hindi siya hands-on. So, magdadagdagan pa ng produkto yun, maaaring manakawan ka, magka-problema ka pa. So, yun po yung naging dahilan namin, kaya sinarado ho namin yung aming tindahan. Yun, so, yun po yung paalala namin sa mga gustong magnegosyo. So, yun po yung mga kalimitang dahilan kung bakit ho nagkakaroon ng failure sa isang negosyo. So yun, sana nakatulong po sa inyo yan, sa mga may planong magnegosyo, sa mga gustong magnegosyo. Yan po yung mga tips namin sa inyo na dapat ninyong iwasan. Ako po si Chico, click subscribe!